na. Oh, dito na baga ako, sabi mo. Kakaya kasi kay Ate Bidang eh. Sabi niya, ayaw ko rin magtrabaho din sa bahay niya. Tatampo eh. Thank you, kuya. Di rin ako tatrabaho sa bahay niya eh. Ano, okay na? Na, kuya. Thank you. Ano yan? Ha? Itim plastic. Ilang pagkatao. Ayan po, good morning. Ayan, time check natin ay 7:28. Ayan, 22. 7:22. Pizza Gis. At yun, balik tayo dun sa gawa, dun sa bato. Siguro, tanong tayo kung may ibablog tayo doon kasi, ayun, ilang araw tayong wala. Siyempre, yun nga, may inasikaso rin ako dito sa bahay. Tindahan namin. Tapos yung asawa ko medyo humina yung katawan. Nasikaso ko muna. Nag-aral yung anak ko. Ngayon, okay na siya. Sabi ko papasok na muna ako. Ma, kaya mo na. Pasok muna ako doon para makaipon-ipon tayo kasi nga may pinag-iipunan din kami na yung opera niya kasi na zero balance nga talaga kami, naubos yung ipon namin. Kailangan natin magtrabaho ulit. Tapos nilagyan ko ng tinda nga para may libangan siya. Yung paos, grabe talaga yung ubo ko. Ano? Salita ka? Thank you, kuya Jojo. Thank you. Thank you sa ano? Okay. Tsaka sa sa Mr. Star 500. yung binigay ni Kuya Nalin 500. Oh. Kay Kuya Nalin na. Kaya na yun, Mr. Star. May libangan na siya. Ang tinda ko. Tinda na utang. Ano yan? So yung sa katapusan ko yung babayaran. Ito pa, may libangan siya kasi siyempre wala ako. Lagi lang siya nasa loob. Kaya sabi ko, lagyan ko yung tindahan para pag wala ako, wala yung mga bata. May libangan siya dito. Hindi yung nakamukmuk lang sa loob. Ayan, tanghali na. Then let's go. Ayan mga kaparinggis, bali dito na tayo. At nagtanong muna ako kung saan nakapipisto. Ayan, maglilibor ako kay Kuya Arnel. Diyan kami sa bahay ni Ate Bidang. Bahay ni Chinchin, oh. Parang kailan lang. Ayun, tapos na. Ang bis muna ako dito sa CR. Pantrabaho. Ito po si Katyo, nag-uutos na naman. Yan, prepare tayo. Ako ba, sa sapatos mo, naturakan mo. Hindi ko naman sa pungin. Dalat. Ayan, kape tayo mga paring Gison. Ito tayo sa bahay ni Ate Bidang. Alikabok tol. First time ni paring Gison dito. Nagulat sa itsura ng bahay ni Bidang. Lupit na eh. Lupit na. Ilang balde na kaya to? So, ilan tayo lo? Suboy ka, tinan maka o patabigid ko sa iba sugang biglang gira. Ay dugong. Ano? Binaring sa tabong sa tubay-bay naman. Ayaw mo. Kay Jun. Kay Jun. Di na rin sa tubos truck. So, sa dasako, tabasa.
pag daddy. Habang nagkakape muna. Habang nagkakape, naghahalo na. Ilan to, Dalo? Ito? Mamaya mo na, haluin Ito? ko. Sino ka na mag-igib? Ha? Pahinga ka na muna. Ako na bahala nito. Yung tonto kasi... May libreng tubig dyan sa balon eh. Pwede naman yun. Diyan na lang ako sa Hindi naman. sasandok sa balon. Hindi ka na magbubomba. Laglag ako dito eh. Baba po pala eh. Kala ko malalim na. Matindi mga bata dyan oh. Nag-swimming dyan ng tanggulan. Tindi. Amo na yan. Amo na. At ayan, yun nga. Dito na tayo sa ano. Dito na tayo sa bahay natin ba ng bidang gagawa kasi yun, tapos na doon. At yun nga, yung iba na di nakakaintindi nga, yung sasabi na yung content ko lagi lang dyan. Eh yun nga, bago kasi nag-umpisa, nagtatanong muna kung saan ako pipisto. Ito nga, bago ko nagtrabaho, tanong muna ako sa kanila kung saan. Yung vlog natin gagawin ay maghahalo dito. At libro tayo ni Kuya Arnil. Yung ibang vlog dyan kay Kuya Gatcho, yung paggawa ni Kuya Arnil. Kasi siguro nakita nyo naman dun sa vlog nila ano, na si Kuya Gatcho yung magpapasahod kay Kuya Arnil. Yan. Pero may flip-flip din tayo dyan. Paalam tayo kay Kuya Gatcho. Ito tayo. Halo. Sana huwag tayong magsawa. Ito. Uy, di man yung delay. Doon lang, di naman nilipat. Ay, di pa naman natin. Iangat lang naman natin. Yan, iangat namin. Iangat lang namin. Hindi si ano nga, si ano. Pag-ako. Si Dugong. Oh, wala. Wala si Dugong. Andiyan na. Andiyan na nga doon. Andiyan paliti. Binibinto. Wala talaga. Bang Dugong yun. Andiyan sa paliti.
Walang pagkatao. Yan. Yan. Okay na. Nga mo na. Taas mo pang konti. Yan. Yan. Masalo ka naman, no? Okay na daw ang overlap. Umaya ka naman ng overlap. Yan. Alam mo tayo mag-ano na? Mamaya pa. Oo. Ito na si sininto. Huwag muna yung lapat. Mamaya pa. Kasi nasa lapat mga kumain. Pasok ka ulit yan. Sorry. Timuran. At yun po, at sana pa-support din ng ating channel. At yun, yung mga video natin ay libur-libur lang.
Amo. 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 Tama mo. At yan, magamit muna ako ng hollow blocks doon. Kaso, yung GoPro, iwan ko na dito. Kasi may bit tayo na hollow blocks. Hindi naman natin kaya mag-video na may dalang hollow blocks. Ayan, ginagamit ni Kuya Arlene. Kaya dito ko muna yung GoPro.
Dapat ko na sa bata. Tapos, ang kamada sa atin. Puro magsari gamit ano. Ako itong talaga sabi. Kaya sabi na mag... Ako. Tubig muna, tubig. Gantuan ko na. Ha? Hindi ko malatungan. Hulog mo. Andito ka rin. Makabalik mo dito kung saan mo kinuha, ha? Tingin sa baba, tay. Ha? Tingin sa baba. Sa baba nga rin. Lipat. Ha? Bilat yun. Bilat natin. Maritot ko nga ito naman. May ano ka dyan, no? May... Maritot ko lang sa rocket block naman. Okay. Datan, para kuman, tayo. Kulang pala yun, kulang. Ayun, no? Ano nga? Dapat pwedeng tagpuan mo itong pabog. Kumahan mo lang yun dyan. Meron. Ka? Pati na kayo tulun? Bila? Basta nakuha mo ng pangalaman dito. Hindi ko pala naman. Kaya ako kung manipitan dapat, manipit. Kapag ilan ba yun? Wala ko dito. Ano lang, wala lang dito. 40. Ibaba na itong station. So, ilahin mo tayo. May sasak ko yung champion nitong ano mo. Pang-video. Ba't na baga? Walang break. Gana-gana, sintadahan na dito. Kaya nga, sintadahan mo na muna.
Kahit yung binigtay ng lagay mo dyan. Pwede ito, meron din. Matay, para matay. Oh, diba na. Sintadahan. Kasi naman yung bakal. Wala na baga. May martilyo ko nandito. Mayroon kernel. Ginamit daw ni Sensei nung okasyon. Nagpako yan. Ayun o. Nagpako daw ng... Lagpit ang stand o. Sa kurtina yata. Ayun o. Ito na lang. Alin? Kabrong. Walang-wala kasi. Medyo Ha? walang-wala. Ilan ang ano dito? Pinto? 90? 20 at. Hirap sa ano, ka-ano sa taas. Sa po. Sa meron. Idol. Gawin ko. Ikot din ang ikot. Magtindog ka lang dyan. Sus. Yan ang trabaho. Hindi nga ako ang gagawa. Puntahan mo na si Kaploy. Pag-inom mo yung dalawa. Busy ba kayo? Tatay. At ayan, nakahakot na tayo ng hollow blocks yan. Kaso minto muna kasi di na tayo makakabang dyan. May tansi. May tansi. Medyo malapit-lapit na yung kukunin. May kunti pang hollow blocks doon na gagamitin dyan. Mamaya ko na lang kunin pag tinanggal na yung tansi. Alright. Ayan ang bigat ko, nag-utos na naman. Para na naman papurman. Ayan mo ngayon si Kuya Arnil. Marunong nga yan. Marunong yan. Talaga yan. Pakialam yun naman si Gatso. Diba? Ganda baka po ng CRO. Ayan, hindi pa kasi nakikita yung totoong itsura kaya maliit daw yung CR. Malaki po yan. Mas malaki yung sa gubat. Oo. Ikumpara mo naman sa dating CR nila. Oh. Ayan oh. Oh. O yan, mapapaganda na yung CR nila. Oh, dito na baga ako, sabi mo. Kakaya kasi kay Ate Bidang. Sabi niya, ayaw ko rin magtrabaho din sa bahay niya. Tatampo eh. Thank you, kuya. Biro ako tatrabaho sa bahay niya eh. Ano, okay na? Wala, kuya. Thank you. Ano yan? Ha? Itim plastic? Totoo yan. David, okay na yung asawa ko eh. Wow. Kaya niya na. Namumroblema sila sa CR. Malapit yung ano, yung... At yan po, hanggang dito ng vlog na to. At yun, maraming salamat kay Gogatcho at binigyan din tayo ng content dito. At libor tayo kay Kuya Arnil. Tapos gagawa naman ako ulit ng panibagong vlog, pero ganun pa rin. Dugtong na natin yung taro. Oo. Dito pa rin sa CR. Mag-ako tayo ng pangalawang pang-asintada ulit. Pang-halo. Hagot ng buhangin, tapos yung hollow blocks doon sa labas. Ayun po. Siyempre maraming salamat. Nabubulol ako ah. Alos ang linggong walang vlog ah. Practice ulit. Ayan po. Bye-bye.